guys! Welcome back to my channel. So for today's video, isa tong YouTube tips kung paano mag-apply ng Google AdSense kahit hindi pa monetize. If you wanna know, just keep on watching. So, gagamit ako ng phone para sa ating tutorial sa ating paano mag-apply ng Google AdSense sa using phone or mobile phone. So, let's start sa ating tutorial. So, lalagay ko na lang dito yung screen. So, sa Safari, click lang natin sa Safari or Google Chrome sa phone nyo if Android yung phone nyo. So, let's start sa ating Google youtube.com. Ayan. So, nakikita nyo sa screen na naka-desktop view siya. If hindi nyo pa alam yan, nasa settings yan para i-desktop view. Ayan. Sign in. Let's sign in. Ayan. Pipili tayo ng account kung saan ba yung account ba natin. So, naka-sign in na tayo sa ating Google account dito sa ating YouTube. So, ang next natin gagawin is pupunta tayo sa ating Creator Studio. If hindi pa talaga, wala pang YouTube Studio ang ating YouTube. Kailangan talaga is YouTube Studio para mas madali mo talaga siyang makita. And total, ito pa lang yung first time ko tong i-set up para sa Google AdSense. So, let's try. Ayan. Nakikita nyo, 2 subscriber pa lang itong video. Itong YouTube channel. So, ang gagawin natin is pupunta tayo dito ay sa $sign sa may once na click natin, nakikita nyo na yung requirements ng YouTube. Ito yung mga requirements ng YouTube, 'di ba? Yung 1,000 subscriber and 4,000 watch hours. So, ang nakalagay dito, your channel needs to have 4,000 public watch hour from the last 12 months and 1,000 subscribers. So, within 12 months lang, yung requirement, dapat ma-accomplish mo yung requirement ni YouTube para ma-monetize ka sa Google AdSense. So, your channel will be also reviewed to make sure that it follows YouTube monetization policies. Yan. So, ang gagawin, ang kiklik natin itong notify me when I'm eligible. So, i-click natin to. Yan, click natin. So, ayan, nakikita nyo naman dito, we'll send you an email when you're eligible to apply. So, nag-i-email na lang daw si Google AdSense sa atin, sa ating Google, sa Gmail, kung eligible tayo. So, wait lang natin yon. Kahit di pa tayo monetize, pwede tayo mag-apply. So, that's it, guys. Hope you guys enjoy watching this video. If may natutunan ka sa aking video, don't forget to like and subscribe to my channel. Kung ito yung unang video na napanood mo, welcome. So, thank you guys for watching. Be grateful always. Bye!